Welcome back sa aking channel guys. Ito guys, nandito ako ngayon sa may Tibagan. At paunahin ko muna ang intro nito. Pasok, intro, pasok! Cause I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. And guys, nandito po tayo ngayon sa Barangay Tibagan, Balanti. At pag ilang beses na akong pumunta rito guys, pero ipapasyal ko ulit kayo dito sa Barangay Tibagan, Balanti. Okay? Ito guys, ito yung mga buhay probinsya na nakikita nyo ngayon ay ang mga tawag dito, tulay. River to guys, river. Kaya medyo maingay. Tapos kasi ngayon guys, ngayong Marso is panahon ng mga mais. Kaya ipapasyal ko kayo sa aking maisan. Maisan talaga guys ha. Pero makikita nyo dito guys, sobrang dami ng mga lumilipad. Lumilipad. As in talagang lumilipad guys. Lumilipad, nandun na ba yung mga swamp? Mga swamp ng lugar. Hindi, lumilipad na mga ibon. Ayan. Nakita nyo doon, banda doon na maraming ibon dyan. And then, nandito muna tayo sa gitna ng, ay sa tabi ng river. Ayan guys. Na nakita nyo, ewan ko anong tawag dyan sa mga green na yan. Parang bulaklak. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa bulaklak na yan. Ayan. Basta yan, tawag dyan. And punta kami ngayon dun sa may maisa ng aking hacienda. Hacienda ni Kapogi guys. Okay? Lakad mode muna tayo guys. Lakad mode. Kasi ito guys yung river na parang gagawin atang tulay ito. Ay hindi pala kung anong gagawin dito. Parang gagawin siyang daan. Kaya medyo halangan yung daan dito. Ayan. Ayan, nakikita nyo guys yung mga baka tsaka mga kalabaw. Ayan na natin. I-zoom out natin. Zoom out. Zoom in. Ayan. Baka tsaka kalabaw guys. Okay. Lakad muna tayo guys. Lakad mode. Layo pa yata. Natatandaan nyo guys yung dating vlog ko na nakita nyo dito ha. At pinakita ko sa inyo yung mga taniman nila. Pero tignan natin ngayon kung may bunga na yung taniman nila. Okay? Kasama ko mga makukulit na yan. Yabang o sige! Yabang mo! Yan, yung mga pinsan ko. Pasama ko sa kanila guys. Kaya kailangan ko magpasama dahil hindi ko masyadong itong lugar na to. At papasyal ko na ngayon sa aking maisan. Maisan? Ay. Ito guys, sinagawa ng daan dito yung sa may Tibagan. Ano to guys? Dire-diretso na itong gawin. Gagawin itong daan, di ba? Well, gagawin yung daanan to, di ba? Daan, di ba? Ito guys, gagawin na siyang daan. Ayan, si... Yes. Sa YouTube. I-post ko ito sa YouTube. YouTube channel ko. Oh. Ha? Wow. Ayan. Ayan yung river. Ayan guys. Alright.
Asan? Alam niyo guys, first time ko nag-vlog na umuulan, pero okay lang. Kaya para may vlog naman ako. Ito na guys. Shout out ka muna, oh. Shout out ka muna. Shout out sa ano? Shout out mo. Classmate mo lang, shout out sa classmate mo. Oh, tara. Ay, pasya lang natin dito. Ito na guys, ito yung asyenda ng mga mais guys. Ito yung maliit pa. Ayan guys. Ito guys, yung mais namin guys, ito oh. So, malalaman makikita mo yung mais sa may bunga na. Kaya dahil malapit ng pupulan to. Baka tomorrow guys, ano na to. Kukunin na yung mga laman nila guys. Ayan. Ayan, mga mais guys oh. Kita nyo oh. Diba? Yan, yung asyenda guys, napakalawak. Diba? Ikutin natin. Guys, umuulan ngayon guys. Ito oh, umuulan. Kaya first time ko mag-vlog na umuulan. Makikita niyo dyan lahat ng mga mais na may bunga. Ayan. Bunga niya guys. Kung gusto niyo bumili guys, mura lang yan guys. 1,000 ang isang kilo guys. 1,000. Mahal mo. Ayan. Ikutin natin lahat. Ikutin natin. Ayan. Sa kabila. Okay. Yabang mo pa eh. Magkaya ka pa eh. Sige pag nahulog ka dyan. Ah. Yan, nagmamayabang daw. Yan. Sige. Ayan guys, back to Maisan tayo ngayon. Ito yung Maisan. Naman napakalawak at marami ng laman to guys. Sure for na masarap to. Masarap to guys yung sweet corn tapos lagay mo ng star margarine. Ayan guys. Bili na kayo guys, mura lang po 1,000 isang kilo. Ayan guys, isang taniman namin. Ayan asyenda guys, asyenda ni Kapogi. Lawak. I-for sale na po to guys. Pwede nyo po akong contact. Pamain na lang po. Okay. Yan po guys ang Maisan at papakita ko. Alam niyo to guys, kinakain to, masarap to. Parang saluyot siya, pero masarap. Hindi ko lang kulitis ang tawag dito. Kinakain to, masarap din to, masustansya. Gulay. Ikita natin guys, dun sa may dulo. Tignan natin dun sa may dulo. Ito. Dati, merong dito guys, merong tawag dito, merong mga talong dyan dati na nakatanim, pero ewan ko na anong nangyari, baka wala na, naubos na yung mga talong. Ayan, dahil ginagawa yung daan, merong mga dito, mga lupa, kaya ginawang daanan to, kasi baka makukuha ng government. Ayan. Guys, makikita nyo
yung aming kamay isa. Guys, pauwi na kami ngayon guys. At tapos na rin ako nag-vlog dun sa farm. Ayun guys, diyan po nagtatapos ang aking video guys. I hope nagustuhan nyo yung video na to guys. At huwag nyo kakalimutan i-like, i-share, and subscribe ang aking channel guys. Edward Laksina Kapogi. Muli at marami. Ayan ba? Pauwi na tayo guys. Pauwi na tayo ng bahay habang umuulan. Ayan, bago din ako. Yung alon ng tubig. First time ko nag-vlog na umuulan guys. Meron pang araw pa yun. Alright. Lakad muna tayo to. Medyo umuulan guys, medyo malakas. Kaya kung hindi ko magkakasabot nito, pauwi na. Back to home. Back to house na. Ha? Ha?